Anda na ang Batangas Medical Center para sa mga mabibiktima ng paputok. Samantala, bumaba naman ang bilang ng mga nabiktima ng paputok noong mga nakaraang taon ayon sa BAT-MC. Alamin niyan sa report ni Paul Hernandez. Sa grocery man, palengke, bangketa at mga lansangan, Lalo pang ramdamang Christmas rush, kabilaan pa rin ang pamimili at mobility sa paghahanda sa Pasko. Nauna na riyan ang Batangas Medical Center. Kasado na sila sa inaasahang dami ng pasyenteng ang maaaring isugod sa kanila sa mga susunod na araw. Itinaas na rito ang Code White Alert. At sa bisa ng Code White, lahat ng hospital personnel, kabilang mga doktor, nurse at support staff ay naka-on-call. We'll be preparing for the number of cases. The increased number of cases who will be coming to hospitals, just like here in Batam C, uh, will also be uh, reporting the cases such as firework-related injuries. Uh, related Mayroon ding sapat na gamot at gamit ang pagamutan sakaling magkaroon ng emergency. Wala pa rin daw na isusugod sa kanila na firecracker-related injury na ang nasusugatan ay mga bata. Napansin na raw ng pagamutan na pababa na ang mga nabibiktima ng paputok na isinusugod sa pagamutan. Target ng pamunuan ang ospital ng ospital ang zero injury ngayong holiday season. We see the trending. In trending kasi for the past 3 to 5 years, pababa na yung trend natin for... Related injuries. At para makamit yan, mainang kung iwasan ang paggamit ng mga paputok sa pagsalubong sa Pasko at bagong taon. Kasama si Buhaya Dante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.